Ayan po. So isang magandang umaga. So mayroon dito nga dinala na PCB. Ayan po. Ito po ay 3-phase na 410 ampere yun. So dinala rito. Ni-repair na raw po ito dun sa labas. Ayan. Makikita nyo nga po. Ayan. Isa rin po kasing pagka nasunog to. Itong parang resistor yata to. Hindi ko po alam yan kung ano yan. Kasi ito lang po ang kadalasang nasusunog. Pagka naputol yan ay mag-i-error na po ng 11. Ayan. So dinala rito kasi nung pinalitan na nila ganun pa rin. Ayan. Yun pa rin. Nag-i-11 pa rin. So pinapacheck sa akin. So pagka 11 po ang error ay kung hindi ito ang sira, ito pong na to, itong parts na to, ayan, pag sira to mag-i-11 pa yan. Tapos ano pa ba yung ibang sira ng 11 natin? Ibig sabihin yung modelo tama naman kasi umandar na to dati. Ayan, luma na nga po, marami nang alikabok eh. So ang isa pang problema nun yung 11 ay yung communication wire niya, kung putol ay mag-i-11 po yan. So dito titingnan natin kung ano yung problema. Salpak natin ha. Tingnan natin kung 11 nga ba talaga. Ayan, so ilagay po natin dyan. Ayan, meron kami rito testing machine. Ayan, so talagang nilagay ko yan dito. Ayan po. Sinadya ko yan na talagang ilagay dyan function para pumapalo yung mga kontaktor nya, yung pan. Yan pa. So ito po ay good, itong PCB na to ay good sa workshop to. Unang kumukuha niyan. Kasi sa workshop yan, pan-testing yan. Isa. Ayan po, so nakabit na natin. Kahit hindi na natin ikabit yung mga pan nya, yung pan heating nya, kahit hindi na yan. So ang importante lang itong sensor at saka itong high pressure nya, and then communication. So bubuhayin po natin. Nakasalpak na yung 380 natin. Ayan, so ito yung wire nya. Ito yung remote. Kasi ayan. Umandar na nga po ha. Umandar na. Ayan, nag-11 na siya. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung sira nya ha. Kahit pinalitan na din nila. 11 na yan. Wala na yan. Tanggalin natin to. Ito kasi yung neutral nya. Tanggalin mo lang yan. Ito tinatanggal ko rin to kasi may nagagawa rito eh. Ayan, gano'n. Kaya mag-i-11 yan. Hindi nila alam tanggal yan na. Diba? Minsan may nagte-testing dito eh. Inuunahan ako eh. So tatanggalin natin. Paliwanag natin kung ano yung sira. O kaya nga po talagang binalik dito kahit ni-repair na nila ay nag-i-11 pa rin. So ipapaliwanag ko po sa inyo kung alin yung sira. Mabuti kasi may pinagbabatayan kasi ako rito na good yung communication or bad. Ayan pa. Ha? Start dito. Ano ba to? Times 1K lang natin. Ayan. Saan ba yan?
So naka 0 tayo, ayan. So okay yung tester natin, ayan. So, paano ba natin to makikita? So ito po yung may problema pa dito. Ito. Tester natin to kung paano. So gamit itong hindi kasi natin makita pa eh. Ayan, dito. Ayan. So titesterin po natin itong communication niya. Gamit lang ay itong kwan. Ito. Saan ba to? Ayan, wala nga. So babalik ta rin natin kasi hindi pumapalo. Times 10 nga natin. Hindi niya makuha eh. Ayan, so makikita niyo po gumalaw, di ba? Gumalaw, ayan. Kahit baliktarin natin 'yan. Ayan. So ito yung pangalawa na kanya, yung kanya gumalaw. Pero pag dito, ayan oh. Wala po oh, 'di ba? Sira yung sira itong kanya, itong kanya. Itong communication niya sira. Mag-open na po siya kaya wala nang continuity na ibinibigay kay times 10 na nga po tayo, key times 10. Itong isa lang yung napapagalaw niya, ayan. Kikita niyo po ba? Gumagalaw rin. Yan, di ba? So itong kuha na to dito, pag tinister mo to daw, dapat may continuity dito, itong kuha na to. Ayan. So ipapakita ko sa inyo yung good para may guide kayo ha. Ito yung good at sa workshop to. Kaya din naman natututunan ko to kasi syempre may good, titestering ko yung good. Hindi din pagbabatayan ko yung luma. Kasi hindi naman po talaga ako electronics. Pero syempre, naandito na po tayo sa workshop. Lahat ay mapapag-aralan natin. Oh, 'di ba? Kasi wala namang magtuturo sa atin. Oh. Nag-iisa naman akong Pilipino rito. So, kahit anong gawin ko rito, yun ang kagandahan dito. Wala rito sip-sip. Sinusumbong man nila ako, pero hindi sila pinaniniwalaan. 'Di ba? Kasi yung mga nagsusumbong, marami silang ginagawa, hindi rin nila maayos. Pag binuntahan ko, ako yung nakakayos, di ba? So, kasi may mga kaibigan din tayo dyan sa Riyadh na tinatawagan natin. At simula sa simula naman, gano'n. So, pagka maganda yung record mo, kahit anong paninira sa'yo, maganda yung pundasyon mo eh. Kahit anong paninira sa'yo ng kasama mo, kasi siyempre mga ibang lahi yan eh. Kahit anong paninira sa'yo, hindi niya matitibag. So, ito, titesterin natin ha. Marami akong kwento ha. Ito, balik rin natin. Ayan o. So, kung makikita nyo, di ba? Kumandar, may continuity agad. At ito pa yung isa o. Ayan o. So, tatlo lang itong kwan lang yung kukunin nyo. Itong isa rito. Ayan, isa rito ito. Tsaka ito. Dapat lahat yan, kahit balibalik-tarin mo yung, pag itinama mo yung tester mo yan, dapat may continuity yan. Ito yung isa kasi, itong coil, itong na to, wala yan, walang continuity. At dito lang siya nagkakamayroon. Pero itong buo, lahat yan meron. Ayan, kung makikita nyo, oh, ayan. Di ba mayroon? Pumapalo. And then, ililipat mo to dito, ayan. Oh, meron. So, pag binaliktad mo to, hindi yan gagana. Kasi parang hindi nakakuha, wala oh. Pag binaliktad mo tong ako na to pan-tester. So yan dito, iniikot-ikot ko yan oh. So mayroon 'yon. So ito talaga yung tama. Ano ba tong itim na to? Sa negative, ito yung ilalagay mo doon at laging sa gitna itong positive lang dito. Ayan. Kung makikita nyo tong coil na to dito. Itong red na to, itong positive dito lang siya. Tapos yung itim, yung igagalaw nyo dito, paglaruin nyo yan dyan. Ayan, so, di ba, mayroon tayong natutunan na kung paano matrace yung communication na, ito siya. Itong communication na to. Ayan, ulitin natin ulit ha. Ito dito. Ito sa gitna yan, ayan. Ayan, makikita nyo, gumalaw, pero hindi siya sumasagad sa zero, ayan. Kaunti lang. Tapos ito, oh, wala. Nawawala nga siya eh. Balik-balik na rin natin.
On off and kwan siya eh. Ayan. O, wala. Sito, wala. So sira pa rin yung communication niya kahit pinalitan na nila dito. Yun. So yung pagkasunog niya. Ayan, so sana ay naintindihan nyo kung paano i-trace yung communication niya. Dito po. Ito yan, makikita nyo ito. Ito. Ayan. So, mag-order, wala na kasi akong mabunot dito na ganito na communication. Ayan, wala akong mabunot na ritong ganito. Wala na akong makuha Itong communication na to, kung buo to, kahit ilagay mo siya sa R22, umaandar yan. Isang beses ko nang ginawa yan. Ayan, communication na to. So, ayan. Hello. Likewise, alhamdulillah. So, ayan yung ating tutorial ngayon about sa 11 na error. Ayan, communication error kahit pinalitan na nung parang ano ba to? Resistor ba to? Ayan, and then makasira yung wire, putol yun. Mag-11 din yun. Pero luma yan. Yung communication error yung problema niya. Ayan po. So, maraming salamat. Wazi, good morning. Good morning. Ayan. So, maraming salamat po at God first po na po ang Diyos. Pakatandaan natin.